Chase Vlog. Wow! Hola, buenas tardes. Me llamo Adrián. Hablo español. One, two, three, action! One, two, three, action! Ito po, kasali po sa mga kiddies. Ay, sorry, si Joy pa na to. Let's bring our children downstairs. One, two. Wait, ito pala, nakatutok na ako sa butong kunin kanina. Pero ano? Say hi, oy, last year parang last year lang Sir, ano po yung masasabi ninyo? Si ano? Say hi, buti lang di ako lumaban tayo. Kaya napila dyan parang may pinapanood kayo na. Naglalaway mo pa. Ay, lalamay ba? Nakala ko dyan interview. Talaga nakakatakot din sa inyo, ha? You're next. Hindi mo rin send. Hindi mo rin Uy, yung tatay dito lang doon. Wait, tayo. Oo, diba? Nasa third. Yan ang umiyak. Pero yun. Sila po yung mga suspect sa crime. Naninipat ng mga gwapong lalaki ng mga to. Guys, ito po yung isa sa mga best entries. Tanggalin din po yung maskara niya, ibis mo. Ayun, tatlong yan. Guys, ito tatlong ladies enjoy. Yun o. Guys, dalawa tayo yan. Dance competition na lang eh.
Kultura. So guys, face reveal na. Sino sila? Si Jim, si Charlie, Steph. Ikaw lang ba yung entry natin? Last year nga lang sa akin. So, si Thea, may live.